Dode, madayo ta. Pagkakot na. 150 meters. Nagkasangsang di pa na kaya't kita patigla. Kanayo na narasak na kinuha na. Hindi na may kaya na yukin bakit na. Tiksa patuna. Na. Habang madadayo ko yung tiksa. Dagsan lang sa tibaw na tayo. Makadayo. Lalo no awan din padiri di ano. Mapawaras mo rin. 200 meters. Ay mga pa, 150 meters. Bagbagada nga day ay doctor watig sa kami day speaker kabel na ka dual lang ka pa lalo ka dapat W back to getting nga ay pambaton sa ay day awong na day sa dito ay day pambaton na day pa ay day W back. Babae ka, di bakit mo balbaliwen na ka? Ang sipot-sipot,